Kiling. Opo. Talaga sabi ko para maiba naman kasi sa harina, mas gusto ng mga tao ito. Talagang feel mo na. Opo. Ay, thank you. Thank you. Thank you. May vlog ka talaga. Thank you po. Susunod ulit ha. Thank you po. Ako na po ni guys, si Ruby Provincia na welcome back to my channel. Nja. So, pa naka-subscribe, balihilo kong subscribe. Nja, karon guys, namin sa bahay sa kuya. Nja, di lang, di lagi ka magpakita ka naman. Di magpakita ang kuhan. Ang asawa sa kuya ba? Nja, ni si Igsoon, si Arlene. Nja, nanay siya, nagsugod na po din siya kuhan guys, kanang YouTube. Nja, di ay among bibingka. Mo ni kami giluto ga hapon o gabi Diya mo ni hagi pa ni hapon. So ni hapon ra ko ngani guys ya, duha ka buok. Duha na ko man ni hapon og kanon kay masabot ta kog kadak diyan guys bitaw. Lami ka sa guys kay kuno pud siya kanang bugas. So pwede na pud ni hagi pa ni hapon. Diya mamahaw ta. Mahaw gyapon og guys. Mahaw ta. Guys, magsugod na mi panuroy diya gamong bibingka. So amo ni suroy. Para makita po mo dari guys, nagmundok na Dila, ganda lang. Diya asa man di mga bahay dali. Dadto. Di buton. Di ning natas subdivision ng kuan guys kay Ma'am, bili po kayo ma'am, may puto po kami bibingka. thank you po. So paket na kami guys. Mayroon parang nagja-jogging dito, aalukin namin ng bibingka. Nabilisan mo ka para maubos na yan. Aron ulo sa nato. Hindi man taloy, ako jud di man kumauwa jud man ninda sa pag-abot na dito sa Cebu. Wa ko'y kaila, mga tao, wa ko'y kaila. Di ay. Bahala sila tanawon ko nila. At least wa jud ko yung na ninda ko oy. Mo na ingana. At tugos at bang eskwelahan, mga bayang suruyan. Mamalit. Purot. Di ay galing no. Kaya sa laki sa nang bayadyan na, taga di sa anay ano. Mga kuan ba sila mga marites ba dya? Lagi labi na first time kay imong Ja. naunghan. Lapazita tos dahil sa hala na alagi na si. Pato na ba? Hala asawa din na di kuan na. Hindi baguban. Dito ka. Hindi ko kuno dari guys. So nag-istorya pud mi guys sa hang kagi sa una lagi nga nang manuroy lagi pug ko lagi. Mga merinda para lang kabaon sa eskwelahan ng mga bata. So daghan kadto kog mga racket sa una dai Ginoo ko. Galing no. Makapalit laman mig bugas kay wala lagi ko kahibaw dito lugar sa Cebu sa among buhaton kay kuan pa ko sa among mahimo nga na ba? Wala na yung mga bayabas. Di ako nagbayabas kay panghuro sa mga bata. O na mo di mga baydan ni daghan di ay. Kailan makakarani? Pani di ang mga tao manggodere. Guys, nabinta na ay nakaboy na mano na kami. So naka ano na kami na kay ma'am oh. Thank you ma'am. Pwede na po pag i-rep lang pag hindi kayo. Ay, baka kain ko yan. Oh, sarap yan. Thank you, ma'am. Thank you. So mayroon na kaming may binamano na kami. So ikot ka naman kami ulit. Saan tayo naman? Ito kay Manong baka bibili. Ayun yung mga construction dyan. Dapat may hindi lang. At least mabinta yan kahit ano. Kuya, pang-almusal kuya sa kape. Puto bibingka. Bigas. So 100. Nakakain na po kami. Nakakain na kayo. So nakakain na daw sila guys. Merienda kayo, baka gusto nila. Ano, bili kayo ng bibingkang bigas. Pang merinda nyo. Ayun guys, so may ginagawang bahay dito. Ano, bibili kayo bibingka? Pang-almusal sa kape. Natatawa sila sa bibingka. 10 lang. 10 lang. Ha? Hala, kailangan pa daw nila ng pretties, guys. Wala nang pwede. Mahal lang bilhin. Para mamaya pag nagmirinda kayo.
Ayaw nyo? Ayaw nyo bumili? Hindi kami dalaga, may mga anak na kami. Guys, hindi bumili yung mga construction doon kasi ano, hirap din siguro sa ano, pangangailangan. So, mas tinipid nilang kumain ng bahaw kaysa bumili sa bibingka namin. May mga aso dito, bawat bahay may aso. So, mga walang hiya kami guys. So, kahit sino-sino lang inaalok namin. Kaya lang namin, nag-almusal na sila eh. Yan yung eskwelahan ni Ana noong elementary. Saan ka itong taas? Das Ala na maglakaw. Oo, kana siya si diha may hati ni malapit alas 12. Garabing inita mo ng tokor ag mo taas ng atong high blood ba. Kay init Sa ko. kanin Diyos babaw. Oo, dato. Oh, may atis oh. Ito yung atis, maraming gamot to para sa sinus ko. Wala atis dito no? Wala. Ay para sa sinus na? Agi saan man na? Laga? Isaksak sang ilong. Ah, di ay. Dire. Or simot-simuton. Dire try ta. Diha sila na mo sa una, pikas kining kanto halad to. Dire ta sila. Madon tag atos minahan kay daghan gyud yung palit. Ano mo yung isa? Sarap yan, kinayan na almusal namin. Ah, dito. May! Oh, sama. Ayan guys, malapit na maubos yung bibingka namin guys. Thank you po ate sa pagbili. O ayan, ilan na lang yan. Hindi na lang. Salamat po. So guys, dumaan ako dito guys. Kumuha ako ng ano, dahon ng Jimelina para ilagay ko dun sa balikat ni Tiri. Kasi laging mas sumasakit. Salamat po ate. Salamat. Kasi laging sumasakit yung balikat niya. Yun ang itatapal ko. Itatapal ko to doon sa ano niya. Dito oh, kasi laging niya mas sumasakit. Braso. Braso. Buti naman guys, nakakita ako guys ng ano, Jimelina. Ihaklap ra na siya. Kahit sa likod, yung masakit yung mga likod mo. Hala, oh. Kanang musupsup man ni siya sa kusagado ni siya musupsup og kanang mga bugnaw-bugnaw sa ano. Kana ra dito sino nila. Kanang mga bugnaw-bugnaw ba. So, mataas na yung araw. Yan guys, so kung gusto nyo mag-private resort, ayan o, dito lang malapit sa amin. So may Town and Country Heights, Ricas Resort. Kanang makita na dusud. All overlooking dun sa ano. Dito gawas makita ano yung view, yung Ricas Resort. Dito, mga ganda rin mga bahay dito. Oh, lalaki oh. Yan yung gusto ni Cristel na bahay na ang kulay, yung parang gray. Oo. Yan guys oh. Hala kayo, ugahan na Basta pag nakakita si Cristel ng ganyan, gustong-gusto ni Cristel yan. Ayan ako. Kita mo na yung gusto mong bahay. dahil construction, no? Ano? Yan talagang gusto kong bahay. Ayan oh. Oh, nakakuha po kong lagundi guys. Ayan guys, oh. Nakakuha po kong lagundi. Kay gabi, murag ubo-ubo ko. Anis dyan ko anong ron ka ng lagaan. Sa ano to, sa biyahe namin. Ito pa guys, oh. Tingnan mo guys, ang dami kami nadaanan na aloe vera kasi yung aloe vera pala dito, ang may-ari na nito ay kaibigan daw ng kuya ko. Gumagawa daw sila ng ano, sabon. May gawaan pala dito ng sabon guys na gawa sa aloe vera. Kaya tinan mo, ang dami guys, nilagyan nila ng mga net. Paikot na yan hanggang doon, no? Grabe, ang dami talaga ano. Ang ganda tingnan.
Po, Bisaya po ito eh. Ha? Saan po kayo sa Bisaya, kuya? Bicol ako. Ay, ba't Pero marunong lang. marunong ka Nakato lang mag-Bisaya? po, ano? Cebu. Cebu. Cebu, Bohol. Kaya medyo marunong siya. Masin Leyte. Ah, kaya pala. Salamat, Dating ano siya kuya. kasi dating pastor. Kasi kaya, di ba? Sa Mormon. Oo. Dati ako missionary sa Mormon. Okay, salamat po. Nakasahin ko dito sa Bohol. Tagbilaran, Kalapi, Tubig. Ano pong apelido nyo? Baka may makakilala sa inyo. Muratalia. Amortalia? Sa vlog. Muratalia. Vlog yan. Para ano siya, Bicol, pero marunong siya mag... Ligaw, Albay. Albay. Nakato lang ko Cebu. Sige. Ano, masarap yan yung binili mo. Magmirinda mo mamaya. Hi guys, thank you na. A few moments later. So guys, papunta kaming palengke. Meron nakilala yung kuya namin. Ayun o, pasakayin daw kami. Ano pangalan mo, kuya? Randy. Randy. Sige na, sakayin na, Arlene. Kabilat-bilat. So pasakayin daw kami, guys. So sasakayin na rin din ako. So ayan na, guys. Sasakay. Ano ba yun? Sakayan namin, guys, oh. Kabilindahan ng isda to. Tayo ba? Sarap ng hangin dito. Ito na. Saka. Asa may palengke? May palengke ba dito? Talipa pa lang. Salamat, magkano bayad? Ay, magbayad kayo. Wala kami. Magkano bayad? Tag ano lang, 10. Sige, salamat. Ay, salamat. Thank you. So dito daw kami sa Talipapa, guys. May Talipapa pala dito sa subdivision nila eh. Walang agoy. Sauhan dito. Bawag na ba yung bangus ka? Hindi na kay bangus te? So yung bumili kami ng ano. Magkano yung bangus? 190. Pero ipakilong ako yung 190, ang 190 o pila. Pila Kabuok. kabuok? Sugbaon ko no. Baon? Kasi magbaon. Isok ba? Pila na? 288. Pila na yun? Pwede na rin. Parang nakita na ko na sa Bohol. Oo, buhulan. Igsuon na sa Florame. Ah, Florame buhulan na vlog. Igsuon na sila. Rabi, probinsyana naman sila. Siya 34 lang na oh. Di na kaiguri ang kwarta kay palit Kaigo kami na. lakatan. Hala mandugangan. Lagan lang. Wala pa nga na eh. Plus 288. 396 lang. Sige, sige. Para makapalit kami saging. Ang dagat yung ilas sa ni Magic Nor. Salamat ha. Salamat. Agaman Sasa. Ano apelido mo? Ano kami, mga Simapranca. Oh, sige. Hi. Salamat sa kami. Si Maprangka dyan sa Mansasa. Bye. Salamat eh. Shout out daw sila. Guys, grabing ka nindot. Nindot lagi. Karang grabing ka. Sabi tawag ka ng nindot. Na, gwapo. Saya rang ka. Hapsa. Hapsa Ang kalami ka dug mga bundok dari lami. Lami pud daghang lami. Lami sana mga words sa mga Bisaya. Lami So napakaganda sa Tagalog naman, napakagandang View. tanawin dito sa Antipolo. Ayan oh, mga lalaking mga puno. So ang dami diri guys, gabaklay mi kay malit lagi mig among maluto ug paniud to. Di ana guys, nakapalit na mi og kuan. Kay request ni Ja is saging nga sagi. Lakatan. Ja bangos. Bangus kanang among sugbaon ko ni kay lami madi ko makag sinugba dati sa Antipulog ko an. Hala! My God! Kamulog vlog. Dito pala kayo.
Mugikan. Namalit tuguan. Asa may iduha di ay buat to kuno may kay mag-ihog manok. Nanaghang manghod guys. Ang siriyang manghod nagsunod din amo may kabantay. Naglag. Ingon ang tako gusto niya. Ganin na dari. Da. Hello. Hindi. Analing Janet. Wakit ikinaipit na. Naipit na bata. Naipit na. Na sila kwanda. Ay man. Sabi ko tayo. Hindi pa ng espiritu kay naman din iro dito giheket ah. Grabing liparan na uy. Yes, yes. Ma, tumabi ka kay baka makarni ka dyan. Ah, mo di sa makarni. Magkaon mo ko lumawak. Nindot mo lang nadyo kay iro kay ngano. Parang may makasud sa inyo. Lagi. Bye. Bantazan lang man dito ni bisita no, luksuan din. Kay delikado lang pud ka nang makapaaklo dito. Wala mo rag mauan na pod ron. Namadyo lamas. Ladyo di buto kuan, ladyo di butos kuan. Roy. So manamig pangangan guys, na tirok jud ang pansit guys nga. Ilamian sila da. Naday mi kuan oh. Suro. Suro. Suro ni guys na. Gas ko kuma. Tsaka sinugbang bangus. Tsaka may bulag. Ayun oh. Surap ng kain pag marami pa lang kumakain guys. So guys, kay sayang manis dyan guys na kung man ni makausad ni aning aduhon. Pero mudaghan din na sayang adu mga sanga ang naghana. Yan. Ako rin hindo na nas isda day. Sige na. Nangadyo ilabog atay nang sayang. Ariwa pro ba? Kawan na naman po. Mo lagi mo din sakit dire basta na hapon. Nabusudat kedi ano. Bitaw. O sige, uwan man ron, din eh. Oh, moy ko Ang aging buwan oh. gapo. So guys, hapon na. So naka-decide mi guys nga mo adto mi sa bayis pud sa ang manghod. Kay adto sa kuno pud mi matuog kay mangumalik na pud mi og Mandaluyong inag Lunis. So guys, video ko dali guys kay kanang ganahan ko magtan-aw sa mga kahoy inja. One di ay dari day guys anong kasuga mo nang nakahaponan mig ngadto sila ang manghod. Parang kaming nasa Baguio.